Wow. Si uh, Harry Roque pala ngayon, eh, siya yata ang pumalit kay Madam Auring. <laughs> Natatawa ko eh. Ah, ano pala ngayon. Ang kanyang forecast eh, sa second quarter daw ng taong ito, 2024, eh, malaki daw magiging problema ni Pangulong Marcos. Parang ganon. Parang pinapalabas niya eh. Mabigat ang kalagayan ni Pangulo at ang ating bansa ngayon taong ito. Hanggang second quarter. Grabe ano. Alam nyo, pag ang nag-forecast ay politikong abogado na nga eh. Politiko pa. Katulad ni Harry Roque. Huwag kayo maniniwala dyan. Alam nyo, kung si Harry Roque independent, hindi siya identify sa mga Duterte. Hindi siya identify sa mga uh, gustong bumalik sa kapangyarihan at maghawak ng kapangyarihan, pwedeng kahit pamisan-misan maniwala tayo sa kanila, sa kanya. Pero siya ay identify dahil sa dating spokesman ni Duterte, si abogado ng mga Duterte, siya kahit na anong gawin mo dyan, manalamin, patagilid, patalikod, paharap, ang lalabas dyan, Duterte ang muka. Duterte talaga siya. Tapos ngayon magpo na ganyan ang kalagayan ng gobyerno ni Pangulong Marcos. Ano yun? Sa tingin ninyo nakakatulong yun para gumanda ang ekonomiya natin? Nakakatulong yon para irespeto ang mga Pilipino at ang ating bansa ng international community. Lahat yan negative. Lahat ng forecast na ganun, nakakasama, hindi nakakatulong. Ayang akin hong punto rito, lalo sa Mike Abbey Opinions at saka MA TV. Dapat kasi magmalasakit tayo sa ating bayan. Huwag nating sirain ang ating bayan. Dapat tayong mga Pilipino ay umisip ng paraan kung paano tulungan ang gobyerno. Sabi nga ni former President Kennedy ng Estados Unidos, Alamin mo kung anong may tutulong mo sa gobyerno. Huwag mong asahan at huwag mong hintayin kung ano ang gagawin ng gobyerno para sa iyo. Ibig sabihin niyan, gumawa tayo ng paraan para tumulong sa bayan, tumulong sa pamahalaan para sa bayan. Di ba? e kasi yung iba eh, ang ginagawa ay eh kung paano sirain. Katulad niyan, ang forecast ay negative. Parang pinapalabas niya tagilid ang gobyerno ni Pangulong Marcos ngayon taon. Wow! Anong pinanguhugutan? So pure politika lang? Or nagaambisyon silang mawala si Pangulong Marcos at silang maghahawak? Bakit? Pag nawala pa si Pangulong Marcos, kayo na ang maghahawak? Hindi tayo nakakasiguro doon. Kasi dapat eleksyon. Ang eleksyon maglalamanan pa sa 2028 ang taong bayan na mag-decide kung sinong pangulo sa 2028, di ba? Hindi kayo na supporters ng Duterte, di ba? Ganun yan, ganun kalina po yun. Huwag niyong linlangin ang taong bayan, di ba? Uh, yan yung mahirap eh. Hmm? Ano yung masasabi diyan? Na may bagong Madam Oring na ngayon sa katauhan ni Harry Roque. O Secretary Roque. O Roque, huwag kang magagalit. Na ikumpara kisa-kisa kasi nanguhula ka ako, ang alam ko sa abogado, dapat ng abogado nakatingin sa dokumento, ebidensya, pagpapatunay na sinasabi at mga dapat mangyari. Hindi forecast, hindi hula. Kasi pag manghula, malayo sa trabaho ng abogado. Kasi ang abogado hindi nanguhula. Gusto ng abogado, sigurado mga statement, sigurado ang dokumento, at may kredibilidad dapat. Pero kung manghula, manghulang politiko, abogado, wow! Bahala na nga kayo. Samantala, isang issue, nako ito, sablay talaga. Sabi na nga ba eh. Nung, alam mo, nakaraan taon, pumutok na itong pulburon. Ayaw ko nang patulan ito kasi hindi ako naniniwala dito eh. Kasi kung totoo merong video sa pulburon, pulburon na pinagsasabi nila, dapat nilabas na ito nung before election. Eh ba't hindi nyo nilabas? Eh kahit si dating Pangulong Duterte, sabi niya eh, wala yan. Kung meron talaga, da video dapat noon pa. O ultimo si Dating Pangulong Duterte ay eh, nagdududa dyan at hindi siya kumbisido na merong video, polburon video. So, ano pinang sasabihin ng mga DDS vlogger? Anti-Marcos vlogger? Anti-administration vlogger? Lalo na ho yung isang vlogger na sa Amerika. Parang kitang-kita -kita niya ang ginagawa ng Pangulo. Parang lahat alam niya. Eh, samantalang nangungupi lang naman yun. Nasa Amerika yun eh. Eh, tayo nga. Na dito sa Pilipinas eh. Wala tayong nakikita ganyan. Tapos yung nagpapalabas ng ganito mga balita ay nasa malayong lugar. Ba't hindi mo ilabas kung totoo? Kasi si dating Pangulong Duterte nagdududa rin yan. Hindi rin siya makapaniwala kung merong ganyan. O eh bakit may mga vlogger na ang iingay dyan? May mayroon pang ang nagsasabing nakita ko na, napanood ko na. Alam mo ngayon, ang mga video, picture, napakahirap paniwalaan sa korte ngayon yan. Kasi nagagawa yan eh. Napapagdugtong-dugtong na ngayon. Ngayon nga, ang mga tao pwede mong hubaran. Ilabas mo sa social media at media kahit na hindi totoo yun. Pero pag nagagawa na akala mo, totoo. Napapagtabi ang isang tao sa bed kahit na magkahiwalay. Nakakapagsalita mo robot. Ang dami ho ng technology ngayon. Kaya yung mga video, pulbor na sinasabi nyo, napakahirap patunayan yan. Kahit pa kamukha ni Pangulong Marcos, kahit sino pa yan, hindi pa rin ho yung katanggap-tanggap kasi nga napapagdugtong-dugtong, na-edit na ngayon ang mga video. Eh kung talagang meron, di ba't hindi nyo ilabas? Puro kay salita. Puro kay bintang. May video magpapabagsak sa gobyerno. May video ganito-ganito. May video dapat ma-impis. Kasi si Sir Rokin, kasabi din dyan. Pag daw yung mga ising ito, pwedeng ma-impis. Ay di, di, di ba't hindi nyo ilabas? Siguro kaya hindi nyo ilabas, alam nyo, malasado kung sa itlog, hilaw. Hindi luto. Eh kung yung inyong pinagtatanggol na former President Duterte nagdududa sa inyong mga ebidensya sinasabing yan, ay eh, kayo pa, So sino kayong, sino yung sinasan saan, saan man niliwala tao, 'di ba? Pinagloloko niyo ang mga tao. Binubudol-budol niyo ang mga tao after views lang kayo sa inyong mga social media. Wala na kayong awa at malasakit sa bayan. Grabe naman kayo. Para basta kumita kayo kahit paninira. Basta kumita kayo kahit fake news. Talagang fake news 'yan. Ay alam ba niyo yung paninirang 'yan? Parti 'yan na destabilization. Maraming definition ang destabilization or sedition. Akala nyo yung armadong pakikitungo lang ang papabagsak ng gobyerno. Hindi. Yung below the belt, personal na issue, parte yan ang papapagsak sa gobyerno. At pwede yung pagdugtong-dugtongin ng mga ebidensya, ebidensya para kayo kasuman. Tapos pag binawar nga kayo, nagmamakaawa kayo, dami niyang palusot. Yan ang sinasabi sa inyo. Saan kayo kumukuha ng tapang? Dapat ang tapang galing sa puso, galing sa iyong pagkatao, hindi sa bodyguard, hindi sa grupo. Dapat ko may tapang, totoo. Ayon tapang nyo, ay eh, dahil lang may kayo supporters. Tapos pag winaringan nga kayo, bagang buntot. Sasabihin nyo, opinion ko lang. Sasabihin nyo, huwag silang kasuhan. Oh, ang dami yung sinasabi, pagkababalikan kayo, nagmamakaawa na kayo. Anong klase naman yan? Ilabas nyo kung meron video. Tingnan natin kung katanggap-tanggap yan. Para maniwala rin si dating Pangulong Duterte na kung talagang may video kasi si dating Pangulong Duterte hindi naniwala eh. Wala daw yan. Wala yan. Kung meron yan, dapat lumabas noong araw pa. iba't wala nga? O hindi nyo mailabas. Lalo na ngayon, sinasabi ko, totoo naman yan. Marami na ngayon, yung global technology, marami ng fake video at fake picture ngayon. Hindi mo na malalaman kung ano ang totoo. Napakahirap patunayan yan. At pag naglabas kayo ng video na hindi totoo, yan ang malaking problema nyo. Siguradong pwede kayong kasuhan at balikan. Kasi paninirang sobra yan. O, di ba? Ay malamang, fake pati video nyo. Pati prinsipyo nyo, fake na rin eh.